Okay po. No, good morning once again. So this is for jumpstart natin sa mathematics. Nung huli, nagpadala ako sa inyo ng inyo pong uh, pre-test kung saan nakita natin kung saan pa tayo mahina o medyo mababa ang score in terms of competencies nyo na dapat nakuha nyo ng grade 6. So ngayon, babalikan lang natin ito. So technically, these are topics for grade 6 na balikan lang natin at mas paghusayin pa natin kasi pag itong basic na to ang hindi natin nakuha kung paano mabilisan ang paggawa ay maaari maka-apekto ito during the days ng higher mathematics. So more specifically, isa sa nahihirapan ang mga estudyante ay pagdating po natin sa fraction. So ang magiging focus natin for this day, for this first session, ay 4. Ang una is simplifying, then converting mixed number to improper fraction and vice versa. We also have addition and subtraction of similar fraction and the similar fraction. Okay po. So sino po yung aminado na hirap po sa fraction? May mga pagkakita po ba ng fraction ay ayaw na po agad? Pakitaas lang po kamay or magsalita? Or okay po or kaya naman, kinakaya naman ng fraction? Sige, balikan natin ng mga to ha. So let's start. Let me share my screen. Okay. So this will be our first session for fraction. Okay. So we have fraction for session 1. This will be 5 session. So let's start with simplifying fraction. Okay, medyo nahihirapan po sa silang gusto. Okay po, okay lang po yan. Kung medyo nahihirapan, so ayusin natin yan. So simplifying fraction is writing a number in its most basic form. Ibig sabihin, simpleng form ng fraction. Ibig sabihin, wala nang pwedeng paliitin. Sometimes fraction involve very large number in both numerator and denominator. Liwanagan natin, the numerator are the numbers above the fraction bar, while the denominator naman ay ang number below the fraction bar. As a general rule, it is easier to work with simpler fraction, so always simplify. Bakit po mas madali? Kasi kung makita natin yung mga numbers na malalaki agad, minsan kinakabahan agad tayo o kaya po ay iniisip agad natin na mahirap yung fraction. Pero kung titingnan natin na kaya natin siyang paliitin, kasi pag nakita natin na maliit number, mas tingin natin ay mas madali. Ano po? So, ang pinakamadaling paraan po dyan ay simplest form po natin lagi ang ating fraction. So, paano ba ginagawa yung simplifying fraction? Okay, so there are 3 basic rules in simplifying fraction. Any number written over 1 is that number. Ibig sabihin, kapag in-over natin ang isang fraction, pag ang denominator natin ay 1, automatic, kung ano ang numerator natin, yun na yung number na yon. Example, we have 3 over 1. So, ibig sabihin, that is simply 3. Okay po? Kunyari, 4 over 1, that will be simply 4. Basta ang denominator natin ay 1, kung ano yung nasa taas, yun na po yun. That's the simplest form. Okay? A fraction can be simplified into top and bottom number, can be both divided by the same number without leaving a remainder. So ito na po yung pinaka-challenge sa atin. Hanapin natin kung meron tayong may fraction tayo, hanapin natin kung ano yung number na pwede nating i-divide sa numerator at denominator at the same time na hindi naman tayo magkakaroon ng remainder. Hindi natin pwedeng gamitin ang number na pwedeng i-divide ang numerator pero hindi naman pwedeng i-divide ang denominator. Dapat pareho silang nadi-divide. Okay po, para masabi natin na yun ang pang-simplest form nila. If the number is larger than the bottom, technically, that will be a mixed number. Later, aalamin natin kung paano gagawin yon. So let's start first with the following. Example, we have 12 over 36. Nakikita po yung number.
Opo. Okay. So, 12 over 36 ay kung titingnan natin, malaking number to. Hindi pa masyado malaki, pero mas malaki siya kaysa titingnan natin siya as single digit. So, ang first thing to do is to identify meron bang mga numbers na pwede natin gamitin para pang-divide sa 12 at 36. So, dito papasok yung sinasabi nating paghahanap ng greatest common factor. Okay po, GCF natin. So, paano ba natin ginagawa ang paghahanap ng greatest common factor? Doon po kasi tayo nagkakaproblema. Ano po ba kaya ang pang-divide ko? Anong greatest common factor natin? So, kalimitan, ang tinuturo ko po dito, the easiest way to find the GCF, the greatest common factor of a given fraction, ay gamitin natin ang continuous division. Paano natin gagamitin yung continuous division? So ilagay lang natin yung dalawang number sa loob ng semi-box. Kunyari 12 and 36. Okay? 12 and 36. So isip tayo, magsisimula tayo sa pinakamaliit na number. Okay, maliban sa 1. Anong number ang number na sunod after 1? 2. Ang tanong, ang 12 ba at 36 ay nadi-divide ng 2? Ang 12 ba at 36 nadi-divide ng 2? Opo. Opo, that's correct. The problem kasi minsan, ang ginagawa kasi ng iba, nag-jump agad tayo sa malalaking number. Bago, kaya ka nagkakamali. Kung nahihirapan kayo, start with small number. So, divide natin. 12 divided by 2? 6 po. 6. 36 divided by 2? 18 po. 18. Yan. Ngayon, patuloy natin gagamitin yung number na yon hanggat kaya pa natin gamitin. So, kung gagamitin ko ulit ang 2, nadi-divide pa rin kaya niya ang 6 at saka 18? Opo. Kaya pa. So, divide ulit natin ang 2. So, that will be 3 at saka po 9. Tama? Opo. Correct. Ngayon, kaya pa bang i-divide ang 3 at 9 ng 2? Hindi na po. Hindi na. So, stop na tayo doon. Anong sunod sa 2? 3 po. That will be 3. So, gamitin natin ang 3. So, 3 divided by 3. Puta na. 1. 9 divided by 3. 3. 3. So, kapag dito sa greatest common factor, nakakita na tayo ng 1 kahit saan po kahit saan po number, ibig sabihin, stop na tayo doon. Kasi naka-simplest form na yung isa. So, ibig sabihin, ang gagawin natin, eto na lang titingnan natin. So, 2, 2, 3, 2, 2, 3, ibig sabihin, binawasan na natin sila ng 2 to 3. Ito na yung magiging bagong number natin, which is 1/3. Ito, 1 at 3. That's 1/3. Okay? Paano nangyari yon? Gagamitin natin itong mga numbers na nasa labas. Okay? Itong numbers na nasa labas. 2 times 2 4. times 3, 12. So 2 times 2, 4 times 3, 12. Yun ang pinang-divide natin. Pinang-divide natin ng unti-unti. Which is 12 divided by 12 is 1. 36 divided by 12 ay 3. So ito na yung sagot. Which is 1/3. Nakuha po? Sa pamamagitan po ng ating pong semi-box, yung pinakadulong number, yun yung simplest form. Okay? That's 1/3. Let's have another one para po tayo maliwanag. Let's have 15 and 24. 15 and 24, so ilalagay natin siya sa semi-box ulit, kagaya ng ginawa natin kanina. Lagay natin sa semi-box, that will be 15 and 24. Okay? Anong number ang sabi natin sa tayo magsisimula? Sa maliit number. Sa maliit number. So, ang pinakamaliit natin ay 2. Kaso ang 15 pa na-divide ng 2? Hindi po. Oh, no. So, doon tayo start sa 3. So, 15 divided by 3? 5. 5. Then, 24 divided by 3? 8 po. 8. May number pa kaya na pwede mag-divide sa 5 at 8 at the same time?
Wala na po. Wala na. Hindi na, Wala ang na 5 po. hindi na natin pwedeng gamitin. So, ibig sabihin, tapos na. So, this is the fraction itself. That will equal to 5/8. Tapos na agad. Bakit? It is divided by, kung anong number natin nandito sa tabi, divided by 3. 3/3. 15 divided by 3, that's 5. 24 divided by 3, that's 8. So, kung ano natirang number sa baba, yun na po yung simplest form. Ganun po kabilis ang simplest form. Okay po, that is simply by using semi-box or continuous division. Maliwanag po kung paano ginagawa? Okay po. Let's see kung ano meron pa tayong matatrial dito. How about, ito yung sinasabi naman natin, kapag naman pareho ang taas at baba, automatic parehas ang taas at baba, automatic ang magiging sagot na natin dyan ay 1. Okay po, 14/14, 13/13, 20/20. Automatic na yan. Kasi ang ipang-divide natin sa kanila, yung number na mismo yun, which is 12. 12 divided by 12 is 1. 12 divided by 12 is 1. 1/1 ay 1. Diba? So, kapag parehas ang taas at baba, automatic 1 yun. Clear po tayo? Question about simplifying. Malinaw po? Apa. Okay po. So, hopefully, nakatulong pagsisimplify yung aking tinuro. Okay po. Let's go with the next one. Next topic. Changing improper fraction to mixed number and vice versa. So, pwede ang mixed number, paano ba natin malalamang pwede siyang ilipat sa mixed number? At paano na ba natin malalaman na pwede siyang gawing improper fraction? Okay, ano bang pinagkaiba nila? Pag sinabi natin improper fraction, mas mataas po yung number ng numerator kaysa denominator. Example, 5/4. The numerator is 5 and the denominator is 4. So, ibig sabihin, improper fraction yun. Kasi dapat, kapag nagsulat tayo ng fraction, mas maliit yung nasa taas kaysa nasa baba. Pero once na mas malaki yung nasa taas, that is improper fraction. So, it can be converted into mixed number. Kapag sinabi natin mixed number, ibig sabihin, may number na buo. Kasi ang fraction ay parte lang ng isang buo. So ibig sabihin, technically nakabuo na siya ng ilang buo bagos may parteng hindi pa buo. Okay, so paano natin i-change siya? So let's start muna with the idea of improper fraction going to mixed number. Okay po, paano po gino-convert yon? First is to divide the numerator by the denominator. Write down the whole number, write down the remainder above the denominator. But please always remember that i-lowest term po natin ang mga given para mas madali. Example, we have 20/8 muna tayo. So let's start with 20/8. Kung kaya muna natin siyang i-lowest term ng ginagawa natin kanina, gawin muna natin. Okay? Ano makakapag-divide sa 20 at 8? Saan tayo magsisimula? Maliit yung Sa maliit na number. Kaya bang i-divide ng 2? Apa. Okay, so divide natin. So that will be 10 and 4. So kaya pa ito ng 2 ulit. So that will be 5 and 2. Diba? 5 and 2. So ibig sabihin, wala na tayong pwede i-divide. That's 5 and 2. So dito pa lang, pwede na natin sabihin this is 5/2. Mas madaling tingnan yan kaysa 20/8. Okay. But technically, there is still an improper fraction dahil mas malaki pa rin yung nasa taas kaysa nasa baba. It's time for us to change that into mixed number. Sabi natin, paano ba change ang mixed number? I-divide lang natin ang numerator by denominator. Diba mas madaling mag-divide ng 2 kaysa sa 8. So ngayon, may ilang 2 sa 5? May dalawa. So divide 2 by 5. So technically, may dalawa tayo. So that will be 2 times 2, 4. May remainder tayo na 1. Itong 1 na to ang magiging bagong numerator
at kokopyahin mo lang yung dating denominator. So the answer is 2 1/2. You already changed that to improper to mixed number. Also, it is also in its simplest form. Okay? So pinakamas madali na i-change muna natin siya into simplest form bago tayo mag-change into improper fraction. Okay? So yan po. Clear po tayo dyan? Intindihan po? Opo. Okay. Let's have another one. 45/24. Yan naman tayo. Ang laki naman ng number. So, pasok ulit tayo muna sa simplifying. 45 sa 24. Ano kaya ang pwedeng ipan-divide natin? 3 po. 3. So, 45 divided by 3, it's 15 15. and 8. Sa palagay nyo, may makapag-divide pa sa 15 at 8? Wala na. Wala na. So, ito na muna ang gamitin natin. That will be 15/8. Diba? Mas madali nang tingnan kaysa 45/24. Okay? Ngayon, to change that, i-divide natin ng 15 sa 8. May ilang 8 sa 15? Isa lang po. Isa lang. That's correct. So 1 times 8, that will be 8. Then 15 minus 8? 7. 7. So itong remainder na to ang magiging bagong numerator natin. Then kopyahin mo lang ang ating dating denominator. So our final answer is 1/7/8. Tapos. Diba? 1/7/8. Clear? Question? Okay na po tayo. Baliktaran naman natin. What if ang given naman sa atin ay improper fraction? Paano naman natin gagawin yan? Okay po. Pag mixed number, i-change natin to improper fraction. Ang kailangan po natin ay ito po. Multiply, then add. Okay? Multiply, then add. So, i-multiply natin ang denominator natin sa ating whole number, then i-add natin dun sa tatlo. Bakit po? If we will change this kasi 2 into improper fraction, that will be 8/4. Diba? Magiging 8/4 siya kasi 8 divided by 4 ay 2. Diba? So, ang gawin natin, para mas madali, i-multiply and add natin. 4 times 2 8 plus 3 11. 11. that's 11/4. 11/4. Sa palagay nyo kaya may lowest term to? May makakapag-divide kaya sa 11 and 4? Wala na po. Wala Wala. na. So ibig sabihin, ito na yung final answer natin. This is our improper fraction. 11/4. Again, it's multiply, then add. Multiply, then add. Clear po tayo dyan? Okay. Let's have on the next one. Let's try this 3 1/4. Anong gagawin natin una? To change this into improper fraction? Multiply the denominator to the whole number. Correct. That's Then add correct. to the numerator. Okay, that's correct. So that will be 4 times 3. What's 4 times 3? 12 po. Plus 12. 1, 13. 13. That will be 13/4. 4. And that is our improper fraction. Clear? Question? Madali na po yan. Apo. Now, let's move to our next topic. Our third topic. That will be addition and subtraction of similar fractions. Okay po. Similar fractions ay kapag ang fraction natin ay may parehong denominator. Okay po.
pag mayroong parehong denominator. Kapag hindi magkapareho ang denominator, ang tawag natin doon ay dissimilar fraction. So mas madaling mag-add at mag-subtract ng similar fraction kaysa dissimilar fraction. Okay? Dahil kapag dissimilar fraction, hindi agad-agad natin kayang i-minus or i-plus ang mga fraction. So, nag-start muna tayo sa medyo mas madali, which is the similar fraction. Paano ba natin ina-add ang similar fraction? To add and subtract similar fraction, add or subtract the numerator, then copy the denominator. Simplify as possible. Ibig sabihin, i-add ang numerator, then copy the denominator since pareho naman. So let's have an example. So katulad nito, we have 2/8 plus 2/8. So ang gagawin natin ay add the numerator, then copy the denominator. Then that will be 2 plus 2. 4 over 8. 8 po. that will be 4 over 8. Which is kayang-kaya nyo itong i-simplify kahit hindi na natin gamitin yung ating pong continuous division kasi this is single digit. Anong simplest form ng 4/8? 1/2 po. Oh, that's 1 over 2 or 1/2. Okay? Finish. Oh, let's have another one. 4/6 plus 5/6. 4/6 plus 5/6. So add natin ang numerator. 4 plus 5. 9. 9. Then we have this 6. Yan. 9 over 6. So, dahil ito ay malaki, pwede nating try, mas malaki yung numerator. Ibig sabihin, this can be changed into mixed number. Pero, sabi ko nga kanina, bago natin i-mixed number, i-try muna natin na i-lowest term. Ano makapag-divide sa 9 and 6? 3 po. That will be 3. So that will be 3 and 2. Tama? 3 and 2. Tama? So may makapag-divide pa ba sa 3 at saka sa 2? Wala na. So this will be 3 halves. May ilang 2 sa 3? Isa po. That will be isa. So that will be 1 times 2, 2. 2 minus 3, that will be 1. Etong 1 na to ang magiging bagong numerator. At kopyahin lang natin yung ating pong pinang-divide, which is our denominator. So that is 1 and 1/2. That is 1 and 1/2. Okay, clear po tayo dyan. So ito po ang transition ng ating mga sagot from our answer, change natin to lowest term, base to mixed number. Paano naman po kapag may whole number? Okay? Kapag may whole number at i-add natin, wag muna natin or ihuli natin ang whole number kasi kaya naman natin, mas madali kasi yon. Unahin muna natin ang mga fraction. So let's focus first on the fraction side, which is 4/6 at saka po 5/6. 4/6 plus 5/6. 4 plus 5. 9. 9 over 6. Which is kanina, nakita na natin to, yung 9 over 6, di ba? Okay po. Ano nga yung 9 over 6? That is 1 and 1/2. Yung kanina natin. Di ba? Ginawa natin kanina. Paano yun? Yung divide natin semi-box, that becomes 9/6. Divide natin sa 3. So that will become 3 over 2. Naging 3 halves siya. Yung 3 halves, dinivide natin yung 3 by 2. Kaya siya naging 1 and 1/2. Diba? This is 4/9/6. But please take note na may 3 tayo dito sa unahan. So i-add natin yon. Final natin i-add ang ating whole number. So that will be, what will be our final answer? 4 and 1/2 po. That will be 4 and 1/2.
huli nating ina-add ang mga whole number. Okay? Okay po. Question? Nakuha po? Refresher lang naman po ito. So, sana mas mabilis na natin siya nagagawa ngayon. Okay? Let's go with subtraction. Subtraction naman ay subtract lang muna natin yung taas, then copy the denominator kung pareho kung similar fraction sila. So we have 6 minus 2, 4. 4 over 8. 8. Kaya natin yung simplest term to. What is 4 eighths? 1 half. That will be 1/2. Okay po. Ang pwede mag-divide sa kanila ay 4 pala. 4 divided by 4 is 1. 4 divided by 2 ay 8 divided by 4 ay 2. So this is 1/2. Okay? Kung gusto pa rin natin at nalilito pa rin tayo, ilagay natin sa semi-box. Start with 2. So this will be 2 and 4. Then 2 again, that will be 1, 2. So our final answer is 1/2. Okay? That is still 1/2. Paano po pag may whole number? Yan. Paano po kapag may whole number na naman? So ang gawin natin ay unahin pa rin natin yung fraction. Okay? Uunahin pa rin natin yung fraction bago tayo magdiretso sa whole number. Ihuli natin yung whole number. So let's see. 4, 6 minus 5, 6. Pwede ba? 4 minus 5, pwede? Hindi po. Hindi pwede. So we have to borrow. Kapag nag-borrow tayo, babawasan natin ng isa ang whole number. So magiging 2. Saan mapupunta yung 1? Kumbaga yung 1, pababariyahan natin. Okay? So yung 1, pababariyahan natin ng, titingnan natin yung denominator ng, ano yung denominator natin? Ano yung denominator natin dito? 6 po. 6. So ibig sabihin, kapag ang 1, pinabariya natin, that will be 6 over 6. 6 over 6, i-add natin sa 4 over 6, that's 4 plus 6. Dadagdagan natin to ng 6. So this will become 10 over 6. So magiging 2 and 10 over 6 na siya minus 1 and 5, 6. Okay? Pinabariyahan natin kung ating pong isa. So ngayon, pwede na tayo mag-subtract. 10 minus 5. 5 po. 5 over 6. 6. Then, pwede natin mag-minus ng fraction. Ay, ng whole number. 2 minus 1. 1. And that is our final answer. 1 and 5, 6. Okay po. 1 and 5, 6. Clear? Po tayo? Oo na. Diba? So, pabarya lang. Magos ay dagdag lang natin. Sa may mga tindahan, alam po yan. Kung may 10 piso kayo na papel, diba? Pag 10 pisong papel, pababariyahan mo, ay di 10 tigpipiso yon, diba? Ganun po yan. Okay. So, ganun din po yun. Kung ang ating pong isa ay pababariyahan mo ng 6, 6 na tiga-6 yon. Okay? Kaya po tayo dyan. Yan. Ngayon, since alam na natin ang similar fraction, pasok tayo sa dissimilar fraction. Okay po. With the dissimilar fraction kasi, magkaiba yung denominator nila. So, that's the first thing that we should akapad. Kailangan natin munang aksyonan yung denominator niya, gawin natin pareho, then gawin natin yung ginagawa natin sa similar at dissimilar. Okay? So, paano natin magagawa na mahanap o mapagparehas yung ating pong dissimilar fraction? Kahanapin natin yung tinatawag nating least common denominator.
paano natin mabilis makukuha yung least common denominator na naman? So, turo ko po sa inyo, which is, ang gagamitin lang din natin ay yung continuous division. Example, eto, 2/8 plus 5/8. Diba? Kung 2/8 plus 5/8, ang gagawin natin yan, kuhanin muna natin yung mga denominator natin. 5 at 8. May makakapag-divide kaya sa 5 at 8? Sa palagay nyo? May makakapag-divide kaya sa 5 at 8? Wala po. Wala. Kapag wala, ibig sabihin, madali yon. I-multiply mo lang yung dalawang number na yon. So, ibig sabihin, that's 5 times 8. 5 times 8. That will be 40. So, yan ang ating pong LCD na agad. LCD na agad natin yung 40 na yan. Okay? I-multiply lang natin yung number. Kung walang pwede mag-divide. That is our least common denominator na agad. So, paano natin i-change to? Para i-change natin to into similar fraction, that's divide then times. Divide, tandaan, divide then times. Okay? 40 divided by 5. 40 divided by 5. 8. Times 2. Times 2. 16. That will be 16. Okay po, ulit ayusin ko doon ha, para mas makita nyo. 2/5, this is 40. Divide, then times. 40 divided by 5 is 8 times 2, 16. So this is 16 over 40. Let's try our 2/8. 40 din to. Diba? 40 divided by 8. 40 divided by 8. 5. 5 times 2. 10. That will be 10. 10. So ngayon, parehas na sila. Parehas na sila ng ilalim. So mas madali na natin silang i-add. 16 plus 10. 26. 26 over 40. The question, naka-lowest term ba siya? So, ipasok ulit natin siya into semi-box. 26 and 40. Anong pwede mag-divide? 2. Diba? 26 divided by 2, 13. 40 divided by 2, 20. May pwede pang mag-divide? So 13 at 20, wala na. So ibig sabihin, this is our final answer. That is 13 over 20. That's 13 over 20. Clear po? Sige, isa pa para mas maliwanag. Yan. 3/4 at 5/6. 3/4 and 5/6. Sabi ko kanina, hanapin muna natin ang LCD. Paano natin nahanapin ang LCD? Sabi ko nga po sa inyo, ilagay nyo lang po sa semi-box. 4 and 6. Yan. In this case, may pwede mag-divide sa 4 at 6. Ano makapag-divide sa 4 and 6? 2. So that will comes 4 divided by 2. 2. 6 divided by 2. 3. 3. Meron pang pwede mag-divide sa 2 at 3? Wala na. Wala na. So, anong gagawin natin? So, ang gagawin lang natin is to multiply itong nasa ilalim at saka yung mga nasa tabi natin. 3 times 2 6. times 2 12. ulitin natin. 3 times 2 6. 6. Naubos na yung nasa baba. Tabi naman tayo. Times 2 12. 12. So, yun ang denominator natin. 12.
Yan ang magiging denominator natin. 12. Okay? Yung nasa ilalim, wala nang makapag-divide at yung mga number na nakuha natin sa tabi. Okay. Then pasok ngayon tayo changing to similar fraction. Divide, then times. 12 divided by 4. 3 po. Times 3. 9. That will be 9. Dito naman tayo sa 5, 6. 12 divided by 6. 2. 2. Times 5. 10. 10. So, palo tayo dito. 9 plus 10. 19. 19. 19 over 12. 20. 12. Sorry, 19 over 12. May makapag-divide pa kaya sa 19 at 12? Wala. Wala na. So, i-change na lang natin siya into improper fraction, to mixed number. So, may ilang 12 sa 19? Isa po. Isa lang. So, 1, that will be 12. 12 minus 19. 19 minus 12 pala? 7. 7. So, this will be our new numerator. 7 over 12. So, this will equal to 1 and 7, 12. Clear po tayo? So, nangyari? Question? Wala na. Okay. Let's have another one. How about pag may number? Kapag may number, sabi ko nga sa inyo, ihihiwalay natin o ihuli natin yung number. So, punta tayo dito sa denominator. So, sabi ko nga sa inyo, semi-box nyo muna. 6 at 12. Ano makakapag-divide sa 6 at 12 na maliit na number? Ano makakapag-divide? 2 po. 2. 6 divided by 2? 3. 12 divided by 2? 6. 6. So, anong pwede mag-divide? 3. Diba? 3 divided by 3, 1. 1. 6 divided by 3, 2. Okay? May makapag-divide pa kaya sa 1 at 2? Wala na. So, kapag wala na, i-multiply natin itong nasa baba at yung nasa tabi. 2 times 1 2. times 2. 3, 6 times 2, 12. 12. So, ibig sabihin, our denominator is 12. Then, proceed tayo with divide and times. 12 divided by 6 2. times 4, 8. 8. 12 divided by 12 1. plus 5 times 5 pala, sorry. 5. Times, that will be 5. Then, copy lang muna natin yung whole number. So, focus tayo sa addition nito. 8 plus 5, 13 over 12. 12. May makapag-divide pa sa 13 at 12? Wala na. So, Wala po. i-ano lang natin sa mixed number. So, that will be 13 divided by 12. May ilang 12 sa 13? 1. Isa po. 1. So, that will be 12. Isa. That will be our new numerator. 1 over 12. But don't forget na meron pa tayong 3 dito. So, i-add natin yan. So, plus 3. So, our final answer, 3 plus 1, 4 and 1, 12. that will be 4 and 1, 12. That will be 4 and 1, 12. Okay? Let's have the subtraction. Okay. 610 minus 12 eighths. Okay? So, pasok tayo ulit sa ating pong semi-box. 10 at saka po 8. Ano makakapag-divide sa 10 at 8? 2. 2.
That will be 10 divided by 2. 5. 8 divided by 2. 4. 4. May makapag-divide pa sa 5 at 4? Wala na po. Wala na. So in this case, i-multiply na natin. 4 times 5. 4 times 5. 20 po. Times 2. 40. 40. So our denominator is 40. Diba? Ang bilis. 40 divided by 10 4. times 6. 24. 40 divided by 8 Ano pa 5. yun? times 2. 10. 10. O yan, pwede na tayo mag-subtract. So that will be 24 minus 10. 14 po. 14 over 40. Ang tanong na lang, may lowest term pa kaya ito? Meron pa. Meron. So lowest term natin. 14 and 40. Ano makakapag-divide sa kanya? 2 po. 2. So that will be 14 divided by 2, 7. 40 divided by 2, 20. Meron pa kayo makapag-divide sa 7 at 20? Wala na po. Wala na. So our final answer is 7, 20. Okay? Last one. Paano po pag may mga whole number ulit? So 3 and 1/3 minus 5 over 6. So focus muna tayo sa fraction. Focus tayo sa fraction. So that's 3 and 6. Ano makakapag-divide? 3. So that will be 1 and 2. 2. Wala na makapag-divide sa 1 at 2. So multiply tayo. 2 times 1 2. times 3. 6. 6. So 6 ang ating bagong numerator. Denominator, sorry. Bagong denominator. So copyhin ko muna yung mga whole number. 6 divided by 3. 2. 2. Times 1. 2. 6 divided by 6. 1. Times 5. 5. 5. So now, focus tayo sa fraction minus natin. 2 minus 5. Pwede ba? Hindi po. Hindi. So magbaborrow tayo. So itong 3 magiging 2. 2. At ito ay madadagdagan ng kung ano yung inalim, babarihin natin. So magiging 2 and 8, 6 siya. Pinagdagan natin yung taas kasi pinabariyahan natin. Minus 1 and 5, 6. So pwede na tayo mag-divide. So, mag-minus. 8 minus 5. 3. 3 over 6 to pala. Sorry, 6 to. 6. So, 3 over 6. 2 minus 1. 1. 1. So, mayroon tayong 1 and 3, 6. The question na lang, kayang ilowest term yung 3, 6? Kayang-kaya? Opo. Ano makakapag-divide? 3 po. Po. So, ano yung lowest term ng 3, 6? 1/2. 1/2. So, susulat lang natin. 1 and 1. That's final. Okay? Clear po tayo doon? Opo. Well, Opo. hopefully, naging maliwanag po ang pag-atake natin sa addition, subtraction ng similar at dissimilar. Okay po? So, hopefully, nakatulong po ito ng mabilisan sa pag-solve po natin. Okay? Any question po? Yung module po na sinad nyo sa amin ay sasagutan po sa papel? Apo, pwede. Kung nasa inyo yung papel na printed, pwede na doon. Kung wala naman po, pwede sa papel na lang. Salamat po. Okay po.
Question pa po? Okay. Ang sasagutan niyo po ay Module 4, 5, 6, and 7. Okay po, 4, 5, 6, 7. Isang linggo po yon na pwede niyong sagutin. Ano po? So, during may free time lang naman kayo, hindi naman pinagmamadali. Ano po? Kapag may free time kayo, pwede niyo pong sagutin. For now, I'll be asking you again to open your camera kasi mas marami na tayo ngayon para po sa picture po natin. Okay? Yan. So maraming salamat po sa pag-attend. Again, I'll be uploading this video again para balikan nyo at mapanood pa ng inyo pong mga kasama. Pakita naman po tayo sa camera. Pausap po. Pa-picture po muna tayo. Pa-open po ng camera. Isang mabilisan lang. Okay. Ready? 1, 2, 3, go. Salamat po at I'll be sending this in. Bye-bye. Salamat din po. Bye-bye. Thank you Thank you po.